Tadi lebih betul loh. Takto kasi dia tingog dia. Unsa ba? Kung gusto kang kinabuhing perpekto, kinahanglan kumpleto sab ang imong pamilya. If you want a perfect family, you drink vitamins from A to Z. Complete your complete. Manang ako, Dolanday. That's why me, Dolanday, I drink vitamins every day. Gusto ginakong kanunay magkahiusa ang akong pamilya. I want overhaul my family. I don't like scattered family. Let's overhaul. Itago na lang ko sa pangalang Lovely. Just call me lovely, lovely, lovely. Say that you love me. Tagalapas, Carmen, Davao del Norte. From over the finish line, Carmen, Davao City. Lapas man, over finish line, over finish line, Kanunay na lang mag-away akong inahan nga si Emilia ug akong amahan nga si Papa Undo. My mother, Emilia, my Papa Undo is always fighting. He's always fighting fish. Tungod po sa akong amahan, naperti po ka pala inom. Because of my father is a drinking master. Yes. Nagsige ingon nga magbag-o na sa bagong tuig apan wag gyud pinitabo. Yes, my father said always changeable and change again, and until the new year nothing gonna change my love for you. Hinungdan ganun na sila mag-away sa akong inahan. That's why my father and my mother fight. O dito na nagsugod ang gap nun sa akong kinabuhi. I made the story of the struggle of my life. Okay din eh. And that's it. Ngay tapo. Patati. Radete.
I hear you. Friends, countrymen, and lovers. Oy, Hadouken! ikaw na di ka ba nila? Ako, kaino ko. Gusto kapin na malibog. Mas nangayo pa. Ulit po niyo. Huwag ka. The sovereign Filipino people. Ay, ikaw. Bigyan Kung sabag ka na, ibilya ka na manuntok Alam, ikaw, sumunod na kakaya. Sige, kaginom. Ikaw, abadi ka na ilam. Sino ang mga namanok di mga ako kasi kada gabi ko si mga ha? Ikaw, ako Sabadya. Kasi ikaw kumano para sa amigo nga si agad sige na pa doon ay kanang munghi maganda sa refrigerator kanang munghi maganda sa refrigerator ay Labi kayo. wala rin magkuyos na yung kuhan diya wala na siyang ay isong ko na rin Sabi gusto niya mamagwal ko na niya. magkuhan niya kaya mag-disco ko Oo, yun. malaki Sako no. Gusto niya mamagwal ko na niya pabukbuk. Yes. Sige. Magwal ka. Sige. Yes. Magwal. Ha? Talaw na to. Gusto niya magpuglan. Ako kanina. Nakapuglan. Kaya kumalo ko naka-energy. Kaya ka mapuglan. Ha? Unsa yung lang daw. Kung gusto na Dele ko to. Dele ko to. Saan? Tungkol ka tiguang na mga gold. You're very old na inana ka. Tigo rin ka. Kailangan mong matasumpa ka ng black eye ka. Sige na. Black eye. Black eye agad. Mura na dyan kag monster, anak. Akala ako siya si Mr. Joe Black Eye. Ikaw rin kay Bao? Isi-isi lang ko rin mo? Ayaw ko isi-isi lang mo. Kani. Dapat kani magiging umay ta. Bakit na mag-inanak ka? Ha? Di juga ka na magiging umay ta. Dahil ba kailangan babae ko? Mama na diyan, mama ginadya. Tambagan naman po ko nga love your neighbor. Mauna ako kayo kasi mo ha. Ha? Ayaw siyo kayo, pawiran na karon. Ay na ta. Awin ito. Pawiran na karon. State na minagdadya. Ay na. Kasublan na kakaayo ha? Kasublan na kakaayo? Ay, tubag dyan, mata ka. Di ka... Ma, pa! Tama na, sige man mag-away. Nung sa amin itong anak mo na maligdig will goddess. Ma, Oh, sa kulo! sige away pa. Ay! Sige mag-away, dali ka mo matinggong anak. Pa! Ay na ikaw, bakit ka inom? Ha? Inom ka, pero di mo ko pala si palakwa kayo. Agit kayo. Ay na ta. Stay lang, di ba? Tama na na ba? Ma! Sabi kayo, sawa ko, sisi. Alin ako tari mabe, alin sa mabe. Paano mangiran? Ma, magpuyo na ba? Wow, pare. Ako pa na sana doon. Ako pa na sana, wow. Tama na na ba? Pare. Katulog na ako dito pa, be. Di pa ko gusto matulog. Tulog na ba? Bawi Palasan na. mo ko ni mo nagubandi ang sleeping child tayo. Di ko gusto na. Tama na na ba? Lumumog kayo mo. Sino mo kayo sa silingan, no? Pakilabot ka ng mga silingan na Masok ko na to silingan ba? Tama na. Ay, pasok ka, ma. Ikaw na yung magpungkol mo. Baka na lang kayo, mato na lang kayo lamang huwan. Ato ko nito yung huwan. Ito dito. Ato ko na magtambay ko nito. Sige.
Kaya dili na sa kamay may one and only. Ano din ka? Ano din ang Kayo ka, natirada niya? sobra kay katawanan ka. Siga lang ilaw. Siga lang ilaw ni ko ha. Basi, ako'y makadapat di mo, mag-star-star ka diya. Mag-star ka mo. Sino? Mag-star. Pakita na kong star daw. Sige na, pakita na kong star. Sa mukha ni May, tagad. bago ka ni kuyahan niya. Ay, nako. Malaki. Di na kumandok ko ng trabaho, karitaan naman ko. Ang saragang? Ay, ako Sino mama. ang pangpangupaw niya? Ay, pero mina lang si awal ako mama o papa. Papat. So, grabay ko na kwarto pa. Sabar na kayo mo diyang mag... Na. Alam nyo ngayon. May pa dito sa kabilang kwarto. Iniingay nyo dyan. Sa Tagalog ng upaw, antay lang na. Di maingay dyan. Pare, boardmate mo sa daw, weird po kayo, magkatawar sa isa. Sinsaya na ako mga boardmate, ha? Ay, Iingay pa sa... sanay na ko, anay. Walang tao nakatira dito. Saan yung problema sa mga Amerikanan? Kung papa, palahubog ka ayo. Kung mama, babaan ka ayo. Eh, alimugmuking baba. Di ba mainom mo ba na mama? Oo, mainom po. Pareho silang duha. Okay, sabi di mag-away yan na. O gani, alimugmug ka ayo. Pati mga silingan na mo, nangasuko na. Kani po si papa, hilig po kay batanong babae. Lisod mo po rin hilig sa batan ng lalaki. Dari po ka ayo, katiguang ng agi. Ba't bitaw na rin eh? Huwag na kitiguang, huwag na kaadarit. O gani, di po kahit ang babae. Anya, basig ikaw po ha? Ay, itong damay-damay yan diya. Ano sumang ka? Sus, mga lalaki biya na, talikod lang mo ya, buwa na. Maubita wala na ito kagipatrabaho dito sa mong dating trabaho si biyahe kay. Hindi ko gusto mo malayo ka sa kuha. Bantay ka ha? Sakpan ka lang ka. Saan mo kayo masakpan ko niyo, be? Pare, walang may buhay ang shoot ama pare ng salita. Pare, Ikaw pa, ikikon ta kabi. Ay! Ayaw ba? baliw ba yan? Baliw ba yan? Ayaw ba? Ginom tayo. Ingay ng mga tao. Pero mo pa rito! Sa may gusto ni mo Ayaw, tumaon taning balay. Iba na pitas, kusina. Kaya ko ano yung sala. Ayaw na na tungaw taning sala, tungaw taning kusina. Okay, kapoy na ko ng Hindi pa pwede mo kapoy. tunog dali ako papitla ng masking tape. Sige! Papitin na masking tip niya. Ayaw lapas niya. Mulapas ka gani sa... Kaya yung refrigerator, tumawa na to eh. Imuha ng dili sa mo, nakuha ng dili sa freezer. Ha? Kana imuha na diyan kala mo tagal ko ni no trespassing.
Sige, kay butangan pala ko niya ko. Do not enter. Sige. Mo din mo gusto na may tamo di ay magbulak ka. Siyempre, asa pa Ikaw ko na kay batalon ako makadagit pa pugong patanon. Kabalok ko nimo grabe kay ka. Grabe kay nang imuhang kuan nimo abilidad nimo. Sige na bawa kay na ni dagay-day na simong kauliran. Emilia, yun na nagbalik-balik ka ng storya, Emilia, ulsa ko no. Uy, undo. Ha? Ayaw ko pa sa gidli. Ayaw ko ka na, ikaw. Kung saan pasahinlan? O di, mana ko na sala ko na ni Maho ka ng lapo. O, lagi, ikaw, pwede mo akong lapok, pero gugulunon mo mga bata doon. Ha? Ikaw, kung wala pa kayo kwarta, wala kayo uyab. Ha? O, sige, wala kayo uyab. Okay na na, ha? Mura naman juga, sus! Sugan pagka-uyab na ulitaw ka pa, wala juga kita nga ni gwapo ka. Sos, wapo ko makita, may gwapa ka. Pero nabuwang ka na ko, ha? Nakila ka sa mga tubangan. Mamay lang, babae dito sa baryo sa una. Mau na. Wato rin ka sa lain baryo, pukul ka. Ay gapas. Ikapan. Sige. Ayaw gapas. Stila ni Emma. Kapoy na pala ito style ba? Saan naman po na ay? Wala, nag-away mo sa mga tanaw niya. Antay na lang na, kada-adlaw na lang, sige gaway, hubog pirme. At least kada-adlaw gabi eh. Hubog na kayo. Kapoy na pala mong papa. Ay, kapay na po Like your father. Ano na ba? Samong ako ninyo. You that's your father. O yan ay tiguang. Di kami. Bakag yan. Pa, pagtarong na mo ba? Kisa na yung atiman ninyo ug makuha na mo? Ano sa? Pagkasakit mo? Masakit? Oh, Ay, lumitag na. Kaya tigulang namin. Ay, sa bitaw, tama po bitaw. Todo. Bitaw sa. Kakatang sakit ako tiyan. Wala dyan kong itil sa kumbutan ba? Lain eh. Mauna. Ito ko lansang. Istorya ba dahil? Nagapa ka na mo hindi yun. ano na? Pagsabot ko nung mama ug papa og tarong bi? Sino magsabot di kapoy na ko ni mga amahan kay palubog kayo. Di pag-inom mong duha. Gusto. Kapon. Na? Da. At dito sila nakoy si Tibernes nga balid ta. Palitit ko lang ito sa drinks. Sa makutilo na lang nato to. Ay, si Tibernes to lamin na ito sa drinks ay katabata to. Akala ni style ni. Istorya niya. Sige na nga. Kana ba? Ganahan kay ko magtanaw ninyo na magkasinabot mong duha. Kung anak ba, naglibog mo ka kung anak. Ang sila na din, ani sa una mo rin nagipangat. Ano na yun, dahil mutara lang misa. Wala na magagandang kalagag kundi na rin nila ko. Ha? Ako ang diktat na boss sa Brown. Hinatag din pa rin George. Iyan na ning hinubuan kay di na daw siya magbago na magudang to siya. Tagayon tanin mo. Ako dos. Dali, sultiyata ka do. Sugang asin yung tumay. Kapig din. Kabalo nga, ako do. Ano na ko istorya? Nangakalaot magod ni mo kay usay, uli ni mo, box, may asawa na nga rin ka. Ako. Problema na mag-inom. Sabi, pwede tayo mag-inom. Kaya ito kasi inom ka, sa putong ko. Kaya ko, muwagay ka, sa putong na lang ko. Ano nga kinalapag muwa ka, di ko sa putong, kaya kumuha ka sa putong ko. Ato sa kwarto ta. Kanya akong gusto. Kanya akong gusto sagin. Dahil magtamali ko ano mo. Dahil magtamali ni si Tibernes dyan. Ano sila Mainit man ang ako. Nanginit ang akong batikulon. Ako, kadali lang. Kaya parang di mo gawas mo mo. Kadali lang. Parang nakakatiyan na. Nabilis akong tubig di ay galaw.
Sago. Y tú, dime lo que bailas. Y tú, dime lo que bailas. Y tú, dime lo que bailas. Dime lo que bailas. Dime lo que bailas. Ikaw ko kasabaan niya sa inyong mga papa. Dili lagi. Sulod ba yan? Oy, anak, doon na ka man dahil bisita. Ay, anak, Ay, ma. kay bisita. Ay, sakto na nagluto mo. Pagkaya na kay nagluto mi. Ang uyab dahil mapa. Ngayong adlaw ninyo nung Juben day. Ay, Jobe. Juben, mayo kay niya ka doon. Kalipin ko na mga Ay, Jobe, kay naka. Dayan da. Ikaw ba, nung sumay-sumay na po ka mo, nung mag-away na tagta. Sige, para mausa lang atong istorya. Di na tawag sige lalim do. Kung istorya ni Mamor, may istorya na. Bayo. Ana, sige ka. Kay Bayo. Bayo. Mapa, ikaw mo ba? Okay mo na yung parents na eh. Okay na sila. Magbuwa mo ka na lipay na. Ano, di pa ko. Okay na lang tayo sila. Nung, ang yun tanah kong kamot sa inyo, anak. Oh, sakuro! I mean, magkasal lang tami. Saan mo awa ba na problema? Kamu sa mga do. Wag na problema do. Ako ha, na itong anak sa kukumpari, hay buwan ninyong bridesmaid, kato si Munit. Sila to ninyo. Kung na mo tong anak sa mga pare, mga to niyo bridesmaid ha? Katusin mo net yun. Okay kayo. Okay na sa inyo. Okay na sa kuan. Malipay mo sa tani nga, nabuo na yung pamilya. Lipay sa ito pag di mo. Ako malipay yun sa ka. At least magpasa, masulog na ganda ko to. Ako long sleeve. Sa una, ginasulog na ko to na ko'y banda niya. Wala naman. Wala ito ko nagamit. Malipay ko. Pwede mag-checker kung kasal, pwede mag-checker. Malipay ko kaya masulong na ginagawa kong pangpala ko. Ang pangbanda. Alam mo yung banda, pwede magsulong ng chicken pot. Sumusunod ko ba? Managin doon ka sa kuha. Mag-away na punta. Ako sa lahat ng storya undo, ikaw ba? Ikaw ka susunod ka. Ikaw sa naman, susunod ka to. Gusto na din mo. Asalamat ko. Ate na ito mo. Oh, sakuro. Sa may kabubuton akong ginikanan dolanday. Pangandoy gid pud ako nga makasal. Feeling na ko nga ako ang prinsesa. O si Joven ang prinsipe. Mura bitaw siya fairy tale nga natinuod ra gid ay kadugayan. Inubanan sa suporta sa among mga ginikanan. Nagbalipayon kaming duha, ug doon na namin duha kabuk anak na Joven. Daghang salamat to Landay and more power. Salamat sa gayon nga inyong gihatag ka na ako. Ug ning akong kinabuhi. Inyong suwat magtatampo.